picture. So dito na sa loob nagwawaterproofing, hindi dito sa labas. Small. Small yan o. Bagay. Yan o. Buntis si Bakit. Okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. So update po na natin itong bahay. Tapos punta po tayo ng Wilcon. Tapos Tarlac. Bili ng materials para dito. Tsaka sa cabinet. Okay, tapos punta tayong Bani. Okay, update po natin mga boss. Ano, nilagay na yung main line natin. So umiilaw na to, tapos pwede na rin magsaksak. Pwede na magsasak dito. So ang susunod nilang gagawin, palitadaan na lang bandaron. Tapos susunod dito sa may bodega. Tapos dito sa bahay. Yan po yung susunod na gagawin dito. At then mabalik ka ba tayo dyan? Doon ka sana para hindi ka kasi may magtatrabaho dyan eh. Doon ka sa Maluwang, huwag ka dyan sa Makipot. Okay, so papadeliver na rin tayo ng board mamaya rito. Okay na. Ayos. Okay, tara. Padinuli para may kasama tayo. An? Kanta Wilcon. Alam mo ibado nung kan? Pag-verify mo na lang bago Wilcon. Okay. Bayaran lang natin yung in order kong semento. That's price tag with Block 9. Magkano yun kuya? Ilan ko lang? Doon pa rin sa dati. 10 bags na Northern Cement. So 220 ang isa, 2,200 yung 10. Okay. So kailangan natin suklit, tapos sa lista tayo. Puntahan tayong Tarlac. Dr. Vince Barrientos, Kelly San Antonio, and of course the CPD office headed by Sir Bernie Abaya, to Hapkes, Therese, Tyrell, and Karen. Magandang umaga po. It's James C. Jr. and you're listening to your favorite music. Okay, thank you. Yung mga bagong kabayos natin dyan sa Katipunan. Magandang umaga po. Okay, dito na tayo mga boss. Tableria. Tableria, Tarlac. Order tayo ng board. Laminated board po. Laminated board. White. 20 pieces boss. Ay ma'am. Ilan po? Ay, ano ba po? Magkaibang resibo eh. Ayan. Okay, nakabili na tayo mga boss. Ayan 20 boards na laminated na 18mm. 18mm ito kasi mga boss eh.
Double face na siya. So 2,200 ang isa, 44,000 yung 20 pesos. Tapos yung lock na drawer lock nasa 320 ang isa, ay ang apat mga boss. Bali 44,320. Tapos dito sa 10 ano na to, 10 bags na premium casting, 4,400. Tapos yung 8 pieces na GI C-Parlings 2x3 na ang kapal niya ay 1.2, 3,120 ang 8. Tapos dalawang GI tubular 2x3, ang kapal niya ay 1.2. Ano nga, ilan ba to? Kung maintindihan ito na 860 yung dalawa mga boss. Ay 1360 pala, 1360 yung dalawa. Bali 8,880 yung binayaran natin. Okay, so punta naman tayo sa Wilcon Tarlac. Okay, dito naman tayo sa Wilcon. Ilang dabate yun? Nadawala ko rin na, bagawan ni Sona. Na, bagawan ni Sona. Madam Tag. Lanta na. Sana taga-road. Supli. Dati ano to ka, large. Dua lang, tagaysa lang. Tagaysa na lang. Ah, bentar. Itu aja. Nag-break sama. Ay, udah. Nah. Nih. Kailangan kanyam. Thank you. Susunod. Thank you, sir. Kasabot ko ni ma'am na Na? tiltulod at eskwela no katibigan. Kung nag-cute ko, ani ay ikaw, kadwanan sa sir, Ajay ko. Sige ma'am. Madam, napansin mo? Awan. Mamaya ka, sir. Sige ma'am, sige. Sir, thank you, sir. Okay. Nice. Okay, kuha tayo ng 2 galon ng Semigloss Mega Krill. Dalawa rin. Dalawa dyan. Magkano dyan? 837 po. So 837. 837 yung isa. Tapos doon sa Semigloss magkano? 707 po. 707 po. 707 yung Semigloss. Ano ba po? Wala na. Dito. May transfer po alam mo. Okay. Ito yung yung na to, tawag dito yung waterproofing, kaya sa negative side. So kahit di ka na magano doon sa kuwari dito, pinakita rito sa video, ay sa picture. So dito ka sa loob magwa-waterproofing, hindi doon sa labas. So ginagamit ito sa mga underground o kaya doon sa mga matataas na building na hindi ka na makakapag waterproofing dun sa side. Pwede ka mag waterproofing dito sa loob ng bahay.
So ito yung ginagamit. Super dry, extreme latex concrete waterproofing. Ayan, no? So gagamit din tayo nito sa bodega para hindi na tayo magpalitada dun sa labas. Mag waterproofing na lang tayo dito sa bandang loob. Okay, tanongin natin kung magkano. Tapos ito naman yung para sa labas, flexi type. Okay. Meron na kayo nito? Meron po. Magkano yung isang galon nito? Isang balde pala. Ganun tayo dyan, sir. Mga magkano? Ganun po ito. Ah? 1503 po. 1503. Oo, na ano na namin to. Seminar. Pero muna po Isa pang maganda dito yung liquid tile. Ayun. Parang kanang nakatayo. Yan, sir, pag tumigas yan, sir, parang simento po. Oo. Yung super dry. This is something. Ito namang liquid tile, ito yung ano, pang matagalan na pintura. So ginagamit sa mga building na matataas. Tapos nakikita rin ito sa mga ano, sa Manila, sa underpass. So ito yung mga pinipintura nila, pang matagalan. Painting guides. Kuha rin tayo ng painting guides. Ayan, no? Natingin tayo ng mas maganda. Nga ako, sir, ah. Opo, sige po. Mas color po, meron na po kayo. Meron na doon. Dalawang semi-gloss. Okay. Kuha tayo nito. Ayos. Okay, thank you. Ano na? Salamat po. Okay. Meron palang ano dito. Tabla pala, kala ko. Doon na tayo tumingin sa Pampanga. Kala ko yung PVC, WPC. Diba? Let's go. Morning po. Dapat Morning. Hi, bot. Small. Small yan, oh. Si Bakit. Ano? Buntis si Bakit. 3 months ka nagtagpilan. Sala kan to mga sala, di ko nayatan ni lakay mo. Pintura na ta. Ano mat? Ada jay ano ito 800 kan. Okay, tara na. Let's go. Yeah, thank you, sir. Okay, salamat. Okay. Tara. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan o, napintaran yung mga bubong. Okay na. Baba. Baba ka ito yan o, materials. Okay. So 12:15 dumating tayo rito.
So alas 9 yata tayo malis doon. Nakamasilya na sila. So nagliliha na sila mga boss. Liha-liha. Ayun, no? Ayos. Oh, kumain na kaya? Ay, hindi na naman kayo naghintay. Doon ako naghihintay sa kabila. Okay, kain muna tayo mga boss. Bago natin tignan yung project. Nagabalan na sila dito. May pusit. Pusit. Tapos may talaba pa doon. Kailang uwi ko na lang. Ayan, no? Tapos nagluto sila ng ano ba to? Pato yata to? Manok. Native na manok. Manok. Kain tayo. Kagamo kayo. Kalpas ni nangan garod mo ta. Adamo bagay dano sumampo. Dako namin mo sarde. Ang mga ko. Nagtingig na talaga ay tani ay toy. Adigin na ni kog paiso. Ayos si Mawit di bagatan na dyan si Adige. Okay, update po natin. So ayan, pinupunasan na nila yung skim coat. So nagliha na sila. So pupunas na sila ngayon. Okay, so nakuha na natin tamang kinis niya. Pagkatapos yan, pagkatapos natin pulasan, natuyo. Papahira na natin siya ng flat latex. Tapos tignan natin kung meron pa tayong very retouch. Tapos dito, ayun mga boss, nakikita nyo may moldura na. So nilagay na mga moldura niya. Okay, pati rito okay na. Nagbabasilya sila rito. Pilibuti natin mga boss. So liha ang importante dito mga boss. Masilya tapos liha. Okay, dito nilagay na rin mga moldura. Okay na. So pipinturan pa natin itong pasya. So nagdala ko dyan yung white na binili ko kanina para sa pasya. So andyan na mga boss. Okay. So preparasyon pa lang ito. So magpapahid na si Parebon ng flat latex. Yung ibang flat latex, di pahid nyo na. Yung ibang flat latex, di pahid na. Ubus na yung iba? Okay. So, Pondo flat latex plus top coat. Okay. Ano? Okay na. So, masilya na lang. Ay ano na lang liha dahil nang mabuti. Okay. So dito hindi ko nalalagyan. Ito yung kalan nila doon sa loob. So ang ipipintura ko na lang dito yung seal gray, buong seal gray. Okay. So naglilihan na rin sila rito. So ito yung ligo. So papalitan natin to. Okay. So halos na masilya na lahat. Magliliha na lang sila. So pagkatapos ng liha, flat latex na. Tapos retouch kung meron tayong makikitang i-retouch. Tapos liha, flat latex. Tapos yung top coat na natin, yung kulay na natin. Okay. Malayo nga tayo mga boss. Nakikita natin ng malayuan. Ayan, no? Yung pasya. Wala pang pintura. Pipinturan natin yan. Ito sa kabila.
Okay, oh. Puting-puti. Puting-puti na mga boss. So wala pang pintura yan mga boss, ha. Skim coat pa lang yan. So preparation. Tapos doon sa fascia, ito yung sinasabi ko kanina. Nilalagay natin. Ito. Yung Davis roof shield, kulay white. Ayan, oh. Davis paint. I-update nga natin dito sa loob. So dito sa loob, wala munang gumawa. So ayan. Hindi pa yata nilagay. Ayun. Ayun. Ayun, kompleto na. Green na green. Green na green. So ano yan? Inano natin dito. Ano to? RGB. So dito. Yan, siyempre tumigil sila dito sa loob. So babalikan na lang natin ito pag magmo-modular na tayo. Okay. Ayos. Okay naman na rito. Ayos. Ganda na. Konti na lang. Pagkatapos natin magpintura sa labas, modular kitchen cabinet na tayo. Sana kumina para hindi pumasok yung mga likabok. Okay, ayos. Okay, so ayan, flat latex. So yung ginamit natin ano dito, pinang primer, yung bagong product ng Davis, yung Davis Pondo acrylic latex paint. So pang ano siya, wall and ceiling, primer plus top coat in one. Okay, so yung mga boss, so kunting pahid ng maputi na kaagad. So yun kung maganda. So dito sa ano natin, preparation ng wall natin dito sa labas. So gusto ko rin sanang ano to, yung waterproofing, kaya lang sabi nung ano, wala naman daw naglilik doon sa loob, wala naman daw nagmo-moist. So pwede naman, sabi ko, nakakit din na natin na waterproofing, kasi yung gagamitin natin pang top coat dito, yung ano yun, yung tawag doon, elastomeric paint ng Davis. So yung elastomeric paint ng Davis, ano rin po yun, parang naka waterproofing ka na rin. Ano siya, water resistant yung pintura natin dito, yung pinaka top coat. Siyempre bago tayo mag ano dito, mag pintura, una linisin natin yung pader. So gagamit tayo ng steel brush o kaya paleta. So alisin natin yung mga surface ng pader hanggang sa gumanda. So ayusin natin yun, linisin natin. Importante walang alikabok. Tapos magpapahid tayo ng skim coat. So yung pahid ng skim coat, siyempre nasa 2 to 3 mm lang po yan sa skim coat. So hindi pwedeng kapalan, kasi pag oras na kinapalan mo yun, mababakbak yung skim coat natin. Tapos pag nagtimpla ka ng skim coat, kahit anong skim coat yan, pag binasa nyo yan, oras na binasa nyo, dapat may papahid nyo yan bago matuyo. So oras na kasi na natuyo yan, tapos binasa nyo, mawala na yung ano niya, yung concentrated niya na yung pinaka formula niya, mawala na, mawala na yung quality niya, mababawasan. So mas maganda kung nagtimpla kayo, yung itinimpla yung skim coat, yun dapat yung may papahid nyo kaagad.
Okay, so wag kayong magtitimpla ng marami kung di nyo kayang ipahid agad. Importante kaya nyo ipahid. Siyempre, pag nakapag-ano na tayo, skin coat na tayo, so kung ilang coat man yan, hanggang 2 minutes yung pader. Pagkatapos nating skin coatan yan, siyempre lilihain natin yan. So, lihain natin hanggang sa kuminis. Tapos, pag may nalihan natin mabuti, gagamit na tayo ng primer. So, yung primer natin na ginamit dito, yung pondo ng Davis. So, po yung gagamitin natin dyan. Tapos, pag nakapag-primer tayo, tignan natin mabuti kung meron pang hindi pwedeng may hindi pa maganda na mga surface, pwede po nating masilyahan yon. Tapos lihain natin, tapos primeran natin uli yon para maging maganda yung wall natin, maging makinis. Tapos pagkatapos nun, okay na lahat ng nakapag-retouch na tayo, doon na tayo magta-top coat. So yung pinaka na natin yon, pinaka kulay ng pader natin, pinaka top coat na po natin. So doon natin susunod. Okay, so ngayon, ang ginagawa pa lang natin ngayon, preparation pa lang. So, nasa primer pa lang tayo. May nagmamasilya doon, may nagliliha. So, meron din nagpupunas. So, dito pa lang tayo sa preparation. Hindi pa tayo nagtatop coat. Okay, so yung magiging kulay nito, dito sa baba, seal gray ng Davis, tapos smoke gray ng Davis. Tapos itong mga moldura na nakikita nyo, magiging semi-gloss po yan ng Davis. So, ganun din po doon. So, makikita po natin yan. Pati dito, pag-iisipan ko pa kung ano po yung may babagay na kulay dito. Pag nag-top coat. Okay. So, ganun lang naman mga boss. Sa ngayon, yan lang muna yung may papakita natin sa araw na to. Siyempre, babalik ulit tayo sa susunod na araw para i-update itong project natin dito sa Bani, Pangasinan project. So yung mga ilaw pala dun sa loob, okay naman na. So ito sinabi na rin ni Paribal, okay naman na. Naayos na ng electrician. Okay, so pagkatapos natin magpintura dito, modular kitchen cabinet, magmo-modular na tayo. So uwi yung mga tao natin, tapos doon tayo mag-assemble sa bahay, tapos i-deliver natin dito. So medyo matagal-tagal pa yun, kasi andito pa tayo mga boss. Dito pa tayo sa pagpipintura. Okay. So yan lang mga boss. So uwi muna tayo para hindi tayo gabihin. Okay, tara na mga boss. So uwi na tayo para hindi tayo gabihin. Siyempre maraming salamat sa mga laging sumusuporta sa ating channel. So alam nyo po kung sino po kayo. So lagi pa akong nagbabasa ng mga comment niyo. Okay, so kay Parikoy, kay Joker Fisher Vlog 2.0, kay Ma'am Elizabeth Bersosa, kay Ma'am Marilu Morandarte, kay Furniture Boys Vlog. Siyempre marami pa pong iba dyan nanonood. Siyempre kung gusto nyo magpa-shoutout, so mag-comment lang po kayo rito mga boss. Siyempre huwag nyo kalimutan na i-like itong video natin. Okay? So tara na mga boss, uwi na tayo. So hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.